Ay! Ay, gabi naman talagang dumbbells yan. Kataw niya ilabas nyo healthily. Hindi ako natutuwa. Hindi ako nakitrip sa inyo. Bay na bay. Oh, may ganalig yung buto ko gago po. Importante nagpapawis tayo dito. Nakakapagod manghusga sa internet. Ay, nandiyan pala kayo. Sorry, di ko napansin. Kumusta yung mga kansar? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin mga memes ngayong linggo kasama ang pinakamatindi natin pag-ensayo sa Tigil-Tigol Toda o ang NNN para sa kabilang mundo for those watchers in the other states of the world. Dahil puro pagtatawa ating ginagawa, pagsabay din natin ang pagpapalakas sa ating sarili. Kaya naisip ko, gusto kong matuto mag one-arm push-ups. Sa mga di nakakaalam dyan, matagal naman ako mahilig mag-workout. Nasimulan ko lang dahil syempre, pangtanggal din ng inis ko sa mapanghusgang lipunan para malabas ko yung galit ko. Tinatamad ako pumunta sa gym dahil malayo dito. At ngayon, ako nakikita niyo yan. Diyan tayo mag-set up mamaya ng ating pagpa-practice ko. Dahil tingin-tingin din naman ako paano gawin yung one-arm push-ups. At ang pag-workout o ang pag-exercise ay hindi para magmukha kang malakas, pero para magprogreso ka, di ba? Puro PPP. Paulo, progreso, punyeta. So, alam ko dahil marami mga tao dyan na parang na-overwhelm or natatakot simulan mag-ensayo o kahit masimulan lang magkaroon ng mga health benefits sa kanilang buhay, ako na gawin nyo example kasi hindi ko rin alam ano mangyayari, pero yun nga ang parte ng pagbabago sa buhay mo. Hindi talaga yung madali, di ba? O di sana lahat nagagawa yung gusto nilang gawin. So siguro kung naghanap kayo ng sign para simulan to, dito nyo nasimulan. So ngayon ang gagawin ko kada mga 8 o 10 memes o kung kailangan ko magpahinga galing sa pag-workout, dadaanan natin mga memes ngayong linggo. So tatapusin ko lang yung workout ko. Kailangan mo daw kasi mag-warm up Kasi para daw keso ang muscle Pag mainit yan, tapos binigla mo, pwede yan mapunit. Pwede yan na magkaroon ka ng muscle strain. Di ko na sasabihin gano'ng kabibigat to mga to kasi hindi nyo kailangan i-compare sa akin yung inyong progress. May kanya-kanya tayong pace, may kanya-kanya tayong story. So, atin na agad simulan. Ano ang pag-ibig para sa'yo? Wala ko i-mention Parang ang dami nun Wala akong i-mention. Pero ang love for me siguro is yung Gusto ng biceps? nagbibigay ng Ano? rest sa'yo. Rest, Alam mo okay. yun? Rest in peace. Pagod na ako sa buhay. Magpahinga ka na. Joke lang. Okay lang. Okay. Ano ang pag-ibig para sa'yo? 3 words Wow. Intrusive thought ni Kuya, lumabas na naman. Leche. So, sunod. Kay Jizzery, sarap mag-gym. Nakita mo lang na biceps lover mga babae sa FB, nag-gym ka na. Alright ko ito nakikita. Alam mo kung yun na pagsisimula sa'yo, pumunta sa gym. Why not? Baka naman kapag nakailang reps ka na o may iba ka nang ginagawang routine, may isip ko, hindi ko to kailangan gawin para sa ibang tao. Dapat ko to gawin para sa sarili ko. Hindi ba tayo maging gatekeep Hindi naman lahat ng magsisimula sa'yo, diba? Na paraan para bumuti ang buhay mo, nanggagaling sa mabuting lugar. Diba? Minsan, ay pocha, okay pala to. Hindi ko pala kailangan i-flex to sa social media o post sa IG para lang mapakita may ginagawa ko sa buhay ko, diba? Naiintindihan ko naman na hindi lahat ng tao ay mataas yung threshold para masimula na isang commitment tulad ng ganito, diba? Hindi lang naman sa ganyan, hindi lang naman sa pag-gym. Kahit kung gusto mo magsimbaw every week, kung ayaw mo manghusga every week, kung gusto mo magawa yung mga responsibility sa buhay, why? Bakit hindi? Wala lang po ipigil sa'yo So, okay lang naman yun. Ano problema yan? Kay Gina bang POV nalaman nilang mahilig sa biceps sa mga babae. Kasabi ko lagi! Diba? Humble beginnings. Lahat tayo ganyan. Kay Mingyu biceps lang po. Bakit? Mukha ka bang Koreana? Mukha ka bang Gio? Makahingi kayo ng Mingyu Basta siguro din nyo na meron din kay etiquette pag pupunta kayo sa mga gym. Diba? Yung mga kusan nyo dadalhin yung dumbbell, kung huwag nyo hakutin lahat. Yung mga ganun simple lang naman. Magtanong-tanong kayo, huwag kayo mahiya magtanong. Nakakatulong din naman sa social, natin magiging social creatures ang pakikihalubilo sa iba't ibang mga lugar. Ako na gusto magaya body physique ni Toji. Pero emotional intelligence na isang anime character, no? Okay lang yan. Huwag tayo mang gatekeep. Ano ba? Nalagay Trisha. Mga sinabi sa akin bago ako iwanan. Pa-send. Ano yan? Lutuan? Mali. Kung gusto mo i-flex yun, bakit hindi, diba? Kailangan mo confidence sa sarili. Pocha. Pag ikaw confident ka sa sarili mo, sunod-sunod naman na lahat yan Mapa-emotional, social. Sumasabay naman ng physical sa ating mental state dahil part of the body yan, diba? Ating mga kinahihiligang mga philosophers at Piloso Paulol sa internet.
internet ay maganda ibalanse ang pagmamahal sa katawan sa iyong pagmamahal sa isip. Kung nag-gym ka, magbasa ka din paminsan-minsan. Kahit ano, huwag ka mag-doom scroll sa IG o TikTok o FB. Pero manood ka sa YouTube natin, syempre, tanggal mo yung whitelist na ad-block niya kasi matindi magbigay ad-block kayo ng YouTube. Hanggang nag-gym ka, hanggang nag-workout ka, i-play mo lang ako. Kaya may ads mag-play kahit isang oras yan. Yung nadali mo siya sa biceps mo. Mukhang biceps din yung nandito mo. Po dyan, nabuntis agad. Pero huwag natin unahin yan. Unahin natin ang ating financial state din, di ba? Hindi lang mental, emotional, physical, financial state. Lahat yan importante. Ako na walang biceps. Okay lang naman yun. Iba nga, mukha ng bicep eh. Ang importante siya, i-balance mo lang lagi yan. Kahit ano naman, kahit mabuti sa'yo, kahit anong sobra yan, nakakasama pa rin yan. Kasi marami rin naman, mga bodybuilders ang inamin, nagkaroon siya ng mga abuse, ng steroid abuse, nagkaroon siya ng extreme vanity at narcissism, di ba? Lahat kailangan mo i-balance, di ba? Di naman tayo mga one-sided na mga pyesa sa chess. Pwede naman tayo maging hindi lang mga pawns, di ba? Pwede tayong iba't ibang direction sa buhay. Dahil kay unknown artist posing, yung nadali mo siya sa mga Taylor Swift. Lahat naman Blackpink, Twice, diba? Kanya-kanyang meta, chess, kaya naman biceps. So, pili ka lang ng magiging lason mo. Ay po, dapat na-enjoy mo talaga. Kasi malalaman din naman niya at maaamoy din niya kung Swiftie ka o gusto mo na ng So, sunod, kay Zyril. Milking lang yan, madali lang yan. Ikaw na itlog lang talaga ang afford. Leg day. Bakit kasama sa leg day yung budget? Ako nilulubog ko lang naman sa sarili kong gamit yung weights. Gym fitness, mahal yan. Protein supplements, huwag mo na ako simulan. Cutie patuti mong biceps. Whey protein, calorie meal, 2,800 calories intake, and good genetics. Well, totoo nga naman, nakakatulong naman talaga yan. Pero gawin mo lang to inspirasyon mo na hindi mo kailangan kumpletuhin yan, hindi yan parang Thanos. Okay lang naman kung wala ka na iba dyan. Importante, may sinisimulan ka. At ganoon din naman ma-overwhelm ka rin Pag kailangan, pagising ko alas 6, ito gagawin ko. Pagkatapos ko ng klase, diretso ako to. Tapos ng aking trabaho, mag-gym ako isang oras. Tapos kakain ako. Hindi mo rin masusundan yan. Kailangan ma-incorporate mo siya sa routine mo sa pang-araw-araw na hindi ka stress. Kasi pag stress sa isang bagay, hindi siya natural. Nag-e-enjoy ka o hindi yan natural, nagagawin mo araw-araw. So, kunyari, pagod ka isang araw, meron kang ginawang trabaho o schoolwork o nakipagtalo ka sa girlfriend mo o sa jowa mo, pagod ka. Hindi mo naman kailangan tapusin isang oras mo. Kahit gawin mo ng 10 minutes, 15 minutes, okay lang yun. Ay, importante, di ba? Na checklist mo lang. Huwag mong bugbugin yung sarili mo na di mo nagawa. Kasi pag napapressure ka, mapaburnout ka. At nangyari sa akin yan noon. Sinusubukan ko rin mag-workout, maging mas healthy, panindigan yung disiplina ng mga ganyan. Ngayon, nagsisimula ulit ako. Ngayon, mas healthy na yung tingin ko sa mga ganyan. So, pagpatuloy nyo lang mga hari ko dyan para talagpasan natin noong at November hanggang sa buong taon. Magiging fit tayo, hindi lang ngayong buwan. Galikit ching. Bro, mga bro, suggest nga kayong program mapalaki tong bicep ko. Mag-call ka. Feeding program. Leche. Yan. Sakit mo magsalita pero maraming ganyan sa Dota at LoL at Mobile Legends. Maraming nag-feed. Importante ako magpapansinin yung mga kupal na yan. Focus ka lang sa sarili mo. Diba? Kaya nga, diba maganda nga ito metapora. Ang pagpapalaki ng bicep, pagiging fit, pagiging healthy, pag-exercise, isipin mo ang sarili mo. Huwag isipin ang sasabihin ng iba. Ang kailangan dito, ang pinakamatindi mong kritiko ay iyong sarili. At yun dapat ang ina-apis mo. Sunod, kainin ko yun. Aliking Keisha, wala akong biceps. One of years. Wala ka nga ng biceps. Malaki naman ang puso mo. Malaki pa ang bulsa mo. Kala mo. Ano ka na iniisip mo dyan, ha? Pero may mga babae naman na masaya naman dyan. Kita sa sarili lang kung anong pipiliin mo. Pero hindi masama. Magmukha masarap. Sa pinakamamahal mo, di ba? Iregalo mo yun sa sarili mo na mapasaya sila. Kung gusto mo ng ganong klaseng tingin do. Pero at the end of the day, dapat ikaw ang masaya. Yung sarili mo dapat ang iniisip mo dahil sa ginagawa mo. Dahil the rest, papasok na lang yan. Swerte ka na lang kung yung buhat-buhat mong jowa o partner ay hindi mas mabigat pa sa dumbbell na dala mo or mas dumb pa sa dumbbell na binubuhat mo. Boom! Bars! Hindi ko na kailangan ng paternity test para kay Francis M. Kaya kay Random Citizen, a man who listens to Blackpink at Twice is rare. I'm rare, by the way. Simulan na natin yung unang workout dahil kailangan ko ipawis yung sukot na aking naramdaman. So, samahan nyo ako. Wow! Ito pala maging vlogger So, samahan nyo ako doon. Magka-setup tayo doon. Ayan. So, sa mga di nakakaalam, ito yung gagamitin nyo para hindi sumakit yung kamay nyo kung gusto nyo mag-workout. And so, ilatag natin po. Buma-vlog roll, vlog. Okay, bumalik kayo. Todong-dong! Guti pa ito, bumabalik. Ay, pogi. So, dito, ang sabi nila, para masimulan natin to, ay mag-practice ka muna ng manghalos sabay. So, ilalayo mo na isa mong kamay dito, tapos try mo baba. Sakit. Hindi mo lang pinapakita na malakas ka. Gusto mo lang makuha yung rhythm tsaka yung tansya mo. Diba? So, itong kabila naman. Oh my God, nalig yung buto ko. Gago to, buto.
So, yan, kung napansin nyo, kung gaano siya kahirap, pwede ka muna mag-warm up. Warm up muna pala tayo. So, depende sa iyo kung anong gusto mo. Kung gusto mo chest na i-work o itong lower mo na to. Hindi ako professional Sabi ko lang to, bilang isang tao nag-enjoy lang naman magpawis paminsan-minsan. Hindi lang sa mga mobile games at mga Dota o LOL. Kasi ganito ko nagkaroon ng magandang relationship pagdating sa mga pag-workout. Kasi hindi ko pinressure sarili ko. Hindi ako wala akong pake kung ano tingin sa akin ng tao. Importante yung tingin mo sa sarili mo. Kung okay yung pagmamahal mo sa sarili mo o kung ano yung purpose mo sa ginagawa mo, darating ka rin naman sa gusto mo makuhang purpose nun. Kung gusto maging mas healthy, hindi ka na hinihinga pa umakyat ka ng hagdan, di ba? Yun lang naman yun Huwag mo i-pressure ang sarili mo, basta gawin mo lang. Huwag mo muna isipin kailan mo ipopost, ano yung na-expect na ibang tao sa'yo. Basta gawin mo lang. Okay, sige, pahinga muna tayo. Yung susunod na tatry na natin, kaya natin muna mag-break. Pahinga muna tayo. Mag-meme break muna ulit tayo. Importante, nagpapawis tayo dito. Nakakapagod mahusga sa internet at pagtawanan ng mga katangahan ng tao. Di ba? May galing kay Jessica Rosa. Ay, aasim yung aking headset dito. Nagpunas muna ako. Alam ko na to. Ba't tumitigas sa titi ko? Kasi hindi ka nag-workout, hindi ka nag-aarap ng ibang hobby. Hindi naman kailangan workout. Kung gusto mo iba, okay lang. Importante huwag mong bulukin ang utak mo sa internet. Diba? Kung tira mo ako for araw-araw memes, ano nangyari sa atin? Sarad. Ano ito yan? Fahus. Bukod sa ito, naka-workout na fan. Ito ba pwedeng sakyan? I don't think hindi na kanya kailangan ng tambucho kasi harap niya tambucho natin Sarad. Me to my crush. Ang malasaksak! Putok mo na! Tama, pag tumagal-tagal ka na po. Putok mo na sa tropa. Alam mo na. Tunay na tropa, magpapaputok yan. Unad. Galing kay Zaxi. He think he the better. We call him Elon Musk. Boy, what the hell, boy? Kasabot yun. Yun yung nasa likod. Just in case andun yung may-ari. Tayo ng bilis nun. What? Yan ang sanay sa kak. Pag nasa gym kayo, sanay rin kayo umawak sa tropa nyo, diba? Spot nyo na maayos. Safety above all else, diba? Okay lang yan. Sunod, galing kay Nat. Ito yung nagmamay din ng biceps kahit 3 days pa lang si gym Magtira naman kayo ng dumbbells at puda. Ito yung sasabi ko sa inyo yung etiquette. Okay lang naman Kung gusto nyo mag-post sa unang araw sa gym, bakit hindi? Ano yun malay mo ginagamit nyo yun para ano yung sarili niya na okay, sinisimulan ko to at may mga tao nakatingin sa akin. Kanya-kanya namang start niya. Alam ko hindi yun ang pinaka-healthy na way para mag-start na isang commitment. Pero kung yun na magsisimula sa kanya, bakit natin siya pipigilan? Pero yun nga, etiquette. Turuan na lang natin sila. Huwag natin sila pahiyain ng ganito. Para matanggal din ang pressure ng No Not November. Sunod! Hinihingal pa din ako. Yan kay Odela. My size start. Tapos na po. Start. Hindi! Second week pa lang. Lalagpasan natin to. Sama-sama. Sunod. Yan kay bad person. Ayun, sumagot. Tigil ka ba? Ay! Edi wow! So, swerte mabuti na lang, may trend. Pwede kayo magkita kung pareho kayo ng cart, di ba yung tawag nila doon. Sunod! Oh no, ano yan? Pwede kay Father, peking katoliko, bayot na pare. Priest of Satan, kulto, scammer. Ban. Kai. Wow, whip this yung... +5 light. We give blessings both straight and gay cup. It's good in the fullness of all church. I to everyone Christian or not because God is love. Hey! Meron siyang mas 10% more effective sa darkness. Sunod, yung gusto mo na magkapo pero single pa rin anak mo. Sino kumakain ng ganyan? Wala, alam ko na scripted. Wala man lang kanin, ano ba naman yan? Huwag tayo mag-pressure, ano ba? Pressure na sa sarili, pressure pa magkapo, pressure ka kayo, pressure kumita, pressure magbayad ng renta, lahat na lang pressure, lahat na lang may kailangan kang gawin. Di ba pwedeng mabuhay lang? Pagod na Yun yung mahirap buhatin talaga dito, yung mga responsibilidad mo sa buhay, mga pressure na binibigay sa'yo ng relatives mo, o ng kapatid mo, o ng magulang mo, di ba? Ang unang-unahin mong pressure ay yung pressure sa sarili mo, di ba? You are your greatest critic. Yan like I am V. Hoy! Mayroon siyang puwet na.
Yan ang dapat narinig mo pagkatapos ng workout mo. Pag may jowa ka, yan ang dapat narinig mo. Musika sa aking mga tenga. So yung takbo ni Kuya parang yung ostrich. Sabi ko sige, sumakay ka na maigi. O, kakapit kayo. Alam mo, ang mas natatakot dito yung ostrich. May sumisigaw sa likod niya. Tapos babae pa, patay tayo dyan. Noon, alam mo, lagi ko nakikita to asong to. Ito yung theme nila ngayon. Kaibigan mo sa Manila, tara maglibang muna tayo. Oo, narinig ko rin yan. Di ba ibig sabihin yan? Kung may send mo to sa Bisaya mong tropa ko, di mo maintindihan. Kaya naman sa'yo. Tsaka yung buto. Oo, tsaka yung buto pala sa Bisaya. Kuya, pwede doon idiretso. Ano meron dyan? Bababa eh? Ano sabihin mo lahat na hinanakit mo? Nako, hindi tayo matatapos yan. Marami ako hinanakit. Sunod. Okay. Hindi ako natutuwa, hindi ako nang titrip sa inyo. Pigilan niyo yung mga kabatusan na message ha. Tama. Kakausapin ko mga parents niyo. Tapos mas bastos pa pala yung magulang niya sa kanya. Sabi nga nila, tutunan ng tamang asal sa ating magulang. Yan ang nagagawa ng mga No Nut November eh. Kinakalat natin ang kabastusan eh. Unad, galing kay Danilo. Ito Younger a song Nangabol Sakin Lumnat Jogging. Kaya workout din yan, di ba? Lintik lang ang May kwento ko dyan, wait lang. Musiwa na natin. Ay wow, matapang na. Ay, kuwawa naman. Ibutikip. Wait lang, sobrang makeshift nung dog door na yun. Tayo parang magic. Hindi, okay lang sila. Baka naman sila nung bakal, kawawa naman. Pero yun nga, alam nyo ba, gusto ko sana, nung nasa kabit dati pa akong bahay, gusto ko mag-workout na takbo lang sa umaga, mga siguro alas 8, gano'n. Tapos bigla nag-pandemic. As in yung weekend na yun, nag-pandemic. Kasi, na-bad trip lang sila na. Sinubukan ko, naka-face mask, men, nahihilo ako. Kulang yung oxygen na pumapasok sa kokote ko. Sabay yung COVID, tsaka yung, yung oxygen eh. Sunod, training para sa pagiging abasan. Tapos LGBT ka pa po. Tsaka patay ang shoutout sa 90s kids. Alam to ni Vice ganda. Pero ito yung mga training na wag yung ipapasa sa inyong mga anak ha. Galing kay BB Owen. Tamang mukbang lang. Yan ang gain. Diyan ako nahihirapan ngayon eh. Kasi malakas na ako kumain. Pero kulang pa pala. Hindi mo alam, pinapalaman lang yan ng tindera. Tapos gagawin nilang yan. Pulutan mamayang gabi. Masarap yung kaldereta. Kambing ngayon, lambing ka mamaya. Tayo ka. Lalagayin ka bago lambingin. Naubusin ng tanan. Ba't wala siyang pake? Isagin nyo na. Ba't hindi niya alam? Ay, di mo gagit. Masarap to tumawa, men. Gusto ko bagay yung tropa, masarap tumawa. Sunod! Nag-adjust ka ng song sa pro meron pang online class. Maraming ganyan sa gym. Okay, mukhang hindi ka magsisem kasama si Prof ngayon. Okay lang yan. Sunod. Armando, bakit kulay blue ang regla sa commercial? Bakit? Kulay blue. Ang kulay ng regla sa mga commercial. Di ba nakapagtataka? Totoo naman nakakapagtaka, pero ibig sabihin lang kasi niya, ang yellow tsaka green ay kadire naturally sa mga manonood, di ba? Parang, syempre, galing din naman sa advertising, parang common courtesy lang naman niya kasi syempre, minsan napapanood nila ba kumakain sila. Ang hindi ko lang maintindihan sa mga news, pagsasabayin nila isang nakakatuwang bagay, tapos biglang isang bata at sanggol, nasagasaan ng rumaragas ang truck, patay, parang right in front of my pancit canton. At ganon. So, hindi ko rin maintindihan yun. Kanya-kanya rin kasi regulatory boards yun, yung mga ganon shit. Aling kay Bayabas. Masabi ko nga sa inyo, kung ano man nararamdaman sa katawan niya, ilabas nyo healthily. Hindi ba masama eh, di ba? Maglabas pa minsan-minsan, iba kasi ginagawang addiction. Grabe nakakatakot. Tayo na awkward. Ay, nagtatrabaho ko marangal eh. Konya tangket eh. Tapos yung late pa yung sahod niya. Ayun, yung mga ganyan talaga mga tao eh. Yung nagpapabida, laging Jollibee ka at bida nga talaga. Nagpapabida lagi. Ay, malapit na lumalamig na ulit. Pwede na ulit tayo mamaya mag-set up pa. Halfway na tayo. Galing kay Angelo. Happy birthday na huli. Yan ang regalo sa'yo. Ticket! Yeah!
Happy birthday sa'yo! Kahinaan pa. Walang kiss, walang lambi. Hindi ko pa mailabas yung clingy side ko! Puta, lumalabas ugat ko sa braso pag ganyan eh. Huwag lang yung braso mo sa ethics. So, sarad. RHCB versus egg. Ano daw to, di ba? Parang protina. Mag-comment nga kayo ng mga protein na pwedeng inumin. Kasi parang kailangan ko ata idagdag sa diet ko yun. Uy, parang... Ano ba? Ate, umuungol. Tigil-tikol nga. Ayoko makarinig. Ayoko i-expand ng aking domain. Mukha siyang araw ng simula. Buti hindi natutunaw yung mismong plato. Ayun, gusto ko nga na yolk eh. Yung medyo malasado. Lagyan mo ng fried rice sa ilalim. Sarap. Ay, puso oh. Love you. Nagkalat na ako. Nagsasayang na tayo. Satisfying ba ito sa inyo? Ito rin itlog ko pakita sa workout. Sunog-sunog na. Tatlo kami. Gusto nyo ipagpatuloy natin yung mga ganitong grind natin. Like nyo lang yung video. May 3rd at 4th week pa. Sunod. Literally may walang paki. Kaya nalagyan mo ng pakinabang na gumawa ka ng hobby. Mag-isip ka ng gusto mo magkaroon ka ng pakinabang. Hindi sa ibang tao pero para sa sarili mo. Mahalin mo muna sarili mo para mas matuto ka magmahal ng iba. Puchay. Sunod. 100% haha. Sabi ko na. Oh my God, okay paki-blur si ate. Ano ba? Nagpapahinga ba siya? Kawawa naman si ate, pinahiyaan nyo. Alam, naintindihan ko naman na trabaho ay dapat trabaho. Hindi ko lang kung content lang to, pinagtitipan mo si ate. Sana content lang to. Hindi, yung itsura ni ate parang Okay, kawawa naman. Sana naman ay content lang yun kasi medyo sukot kung totoo nga yun. Hindi ito yung protina lang gusto ko isabay. Ano ba yun? Ito pala magdagdag ng gains. Maganda yung gets mo ng gains ha. Sunod. Na-expose na lahat. Huwag lang yung video ko nung lasing ako. Yan na nakakapanghina. Men, kahit ilang pounds pa kaya mo yung deadlift, mahirap yan. Mahirap ilaban yan. Sorry na lang. Alin kay Motosave, hindi dapat makuha nila ang bola. Ay! Ako lang maganda sa kanila mga besi. Kaya nakita ko lang yung mga braso nila po. Tsaka mga maton. Bumagsak na yung dumbbell ni Beshi dito po. Ano yan? Dagdag gains na yan. Yan yung parang weight sa tinagal ni Rockley. Bago sila maglaban ni Gara. Sunod. Oy! Oy! Grabe naman talagang dumbbells yan. Saan ba makakuha ng ganitong dumbbell? Sakit. Sumasakit yung likod ko. Hindi ko to kaya. Kaya diba? Note kayo ng Paulo. Lagay mo dyan. Yung video natin. Hindi ko ito maintindihan kung anong lingwahe. Pero respect. Okay, dahil dyan, nagigigil ako. Pagpatuloy na natin. Susubukan na natin. Warang po siya. Samahan nyo ako. Daan nyo, ang goal lang natin dito ay masimulan natin. Diba? Hindi mo kailangan maging perfecto. Ito ay isang magandang metapora. Hindi mo kailangan maging perfecto sa una mong try. Kasi yun ang nagtatakot sa mga tao. Gusto mong try ng bago. Baka may magsabi na naman dyan ng Paulo, mali naman yung ginagawa mo na patihina naman. wala akong pake. Importante may nasisimulan ka. Kasi ganoon talaga, day 1 eh. Week 1 eh. Week 2 na tayo eh. So, ngayon, simulan na natin mag-isang push-up. Ngayon, nawan natin itong ating paa. Baba natin onti. Grabe, huwag yung tulog. Grabe, mahirap nga talaga. Pero at least nabababa ako na. Dati hindi ko maibaba eh. So, salamat sa pagsimula. So, importante dyan, may nasisimulan tayo. Antayin nyo yung second week natin. Pero, kailangan ko na ng meme break. At doon na natin tapusin yung pagkatapos yung meme break na to. Grabe. Subukan ko pa na dalawa. Tapos nasa elevated pa ako na upuan. Pero gusto ko nga talaga eh, yung one arm. Gusto ko rin matry. Parang, mas fun naman. Nung huli, nag-leg day ako eh. So ngayon talaga, sinakto ko na braso yung ating gagawin. Ano, the fucks? Yan ang gusto ko marinig. Pa nakikita ating mga drumstick po. Sige, isang drumstick. Nalala ko yung ating cosplay. Yun ang masarap talaga. Papafuck ka na lang. Sunod. Get ready for the next band. Ito Tekken, Kentet to eh. Ano pa yan? Dharma mo.
Unlockable character na huwag nyo na i-unlock. Sunod, overthinker pero hindi makapag-think sa exam yan ang, di ba? Sapat sabay mo to, dito, di ba? Untog ng ulo mo dyan. Left-handed pero I can treat you right now. Hindi ako left-handed so hindi kita tatratuhin ng tama. Bala ka dyan. Sunod, galing yung Marnie. Okay, nice. Kamuha ko. Hey! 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 Bay na bay. Ano to? Bisaya music ba to? Okay, respect. Hindi ko naiintindihan yung kalahati pero okay lang. Basta bay na bay lang kayo, ha? Bisexual kapag mahilig ka sa Bisaya. Pero kay Jasper, people always say bay na bay but never ask, okay. Okay ka lang, bay? Okay ka lang, bay? Puto, nakakatipid ako na isang salita doon, ha? Sa mga Bisaya ko dyan, comment below. Sabihin nyo ka lang, I love you sa akin in Bisaya. Gihugug mahal kita. Filipino trainers, so they will focus on agility, speed, and stamina. Speed, stamina, coordination, and we're going to use depth today for an example. It's going to be in between the hurdles, and this is a good workout if you have strict Filipino parents. Ito, iwas agad siya, alam mo na. Hindi pa ako lalabas. Ano oras na? Alas 11 na. Alas 12, kasama mo naman tropa mo. Natinigan na tulad ng mga kapatid mo, napinsan mo. Ano ba naman yan? Kina mo. Ay, umabol yung isa. So, yan ang tunay na workout. Kaya nga malakas na tayo simula pa lang eh. Kaya tayo nagbubuhat para mabuhat natin ang ating mga sariling bangko at ang ating mga tropa na hindi makakuha ng bebe time. Tayo magbigay ng bye time. Sunod. Okay po, yan ang lift na buhatin mo yan. Yan ang goals natin. Respect. Pero mahirap ito gawin kung sa trike ka sasakay. Mahirap abutin yan. Minsan mayroon pa sila mga tawag yung mirror. Huwag mo gagawin sa jeepney driver yan. Sunod, di porket jabulero, wala nang takot sa Diyos. Well, matakot ka sa iyong state of mind. Baka addict ka na sa check natin ang ating sarili. Sunod, at pangulit tawas. Eto, putok talaga to. Goodbye lahat. Pag katabihan mo to sa gym. Mas inuna pa ang papatay sa kanyang baga. Pero wala natin kalimutan, mura lang naman yan. Kung ayaw mo niya, huwag ka magpawis. Nabango pa naman yung unti pang laban. At doon nagtatapos sa ating mga memes ngayong linggo. Gusto nyo abangan nating third week ng NNN. Like nyo na below at comment kayo ng inyong mga training routine everyday. Pag nasa bahay kayo, pag nag-gym ka, ano usual yung ginagawa at nakakailang reps kayo. Share nyo naman dito kasi sorry makita. Baka may makuha ako sa inyo, di ba? Na tips and tricks. Kasi sa aking circle, wala masyado nag-gym o hindi siya parang bagay na naipasa sa kanilang mga anak o sa mga relatives sila. So gusto ko rin makita inyong mismo mga experiences at tulungan naman tayo dito. Doon tatapos sa ating mga memes ngayong linggo. Tuloy lang ating NNN grind, ang ating gains grind, di ba? Untog mo dyan lahat ng mga problema mo sa buhay. Huwag nyo tayo like, share sa mga takot mag-gym nyong friend at samahan nyo sila. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paul na mamahal. Bye-bye.